Palang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magbabagi po na naman po ng iba't ibang karunungan din po. Sa mga nanggagamot po dyan na kung wala po kayo mga ganito pong usapin po na mga orasyon po, ipagkakaw ko po sa inyo para matuto po kayo. At kung gusto nyo po talaga matuto po dito sa Hiwaga ng Pangasinan po, ay isulat nyo po sa gagawin nyo pong libreta. At ipagkakaw ko po sa inyo pangbasbas po, pangkalatang pangbasbas sa libreta, sa medalyon, sa mga bagay na gagamitin pong spiritual. Ipagkakaw ko po sa inyo para may magamit po kayo na aking ginagamit po. Para may magamit na po kayo. Sana po ay pag may binabagay po kung orasyon po ay titiwala po sa sarili, o huwag po kayo magalinlangan. At palaging manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga gusto pong mag-aral po ng karunungan lihim po ay tumutok naman po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po kayo mapupulot ng mga bagay na mga orasyon po na aking nagamit na po. I-share ko po sa inyo para may magamit po kayo pang araw-araw po. Kung halimbawa po ay nagtatrabaho kayo sa kalagitnaan po ng mga bundok o bukid at bigla po kayong may naramdaman po na kakaiba po, at pagdating nyo sa bahay nagsusuka po kayo, minsan nagtatai o sorry po sa mga kumakain, sa mga masakit ang ulo, nahihilo o sakit ang tiyan, ay siguradong may gumagambala po sa inyo mga espiritu po na po na mga nyo po. Halimbawa po sa gabi po, bago po kayo matulog o bago po kayo maghapunan po, o nagsaboy po kayo ng tubig na mainit po sa gilid po, dapat po pag magsasaboy po kayo ng mga ganong bagay po ay magpasintabi po kayo muna para wala pong masama po. Halimbawa po nagsaboy po yung tubig, kahit na medyo malagamgam lamang po pa sa kahit sa gilid po ng bahay po ninyo, ay magpasintabi po kayo na tabi-tabi po kayo dyan muna, sabihin po, para wala po kayo masaktan. Kasi yung mga masamang espiritu o mga mabubuting espiritu, hindi po nyo nakikita, nandyan lamang po sa gilid po. Sa gilid po ng yung kapaligiran po, o sa gilid ng bahay, sa inyong bahay. Malalaman nyo rin po kung ang mga espiritu po na masama po ay maraming kaparanan po, palagi po kayo magkakasakit. Wala pong may tudulot pong kabutihan po yung masamang espiritu. Pero ang nasa loob ng bahay po nyo ay mabubuting espiritu, yung putian pong espiritu po, mga biduin din putian, ay puro kasayahan po ang idudulot po yun. At kung ipagkakalob po sa inyo ng mga ganun pong bagay, pagkakaluban po kayo ng bayaya. Kaya sana po ay gusto nyo po aking ibabagi po na orasyon pampasuko sa masamang espiritu. Magdasal po na isang ama namin, isang Panginoong Maria at sumasampalataya. Pagkatapos po magdasal po ng isunod ang orasyon ng 3 beses po. At po sa tuktong o sa tubig at ipainom sa may sakit po. Ito rin po kung halimbawa po ay natawas nyo na po. Kung halimbawa po narunong kayo na magtawas po, pag naitawas nyo na po, kailangan nyo pong bugaan po ng tubig po. Pero ang higit sa lahat po, ipapakita ko naman po sa inyo ang pangkonsagra po. Ito po, habang buhay nyo na pong gagamitin po ito na ipagkalob na pangkonsagra po. Sana po pakiingatan po ito at isaulo po palagi, para kahit saan po kayo pumunta, kahit nasaan po kayo sa kagitnaan po ng dagat, kagitnaan po ng bundok, ay nasa ulo po nyo lamang po itong orasyon po. Kaya sana po magpursige po kayong matuto po sa spiritual o mga panggamot, para may magamit po kayo at ipamamana nyo po sa mga anak nyo po, kapatid nyo, apo nyo. Hindi po mabubura pong mga orasyon po na akibabagi sa inyong isipan sa mga libreta nyo po. Basta i-share nyo po sa iba para may matuto po silang gumamit po. Huwag nyo pong ipagkait po na itulong po sa kapwa-tao po natin, para matuto po rin silang
makakuan po ng mga orasyon mga Latin. Basta kumuha po kayo ng bakod, balabal, puder, pundo para may protection po kayo sarili sa buong pamilya po. Narito po ang konsagrasyon muna na nakipagkalong po sa inyo. Hoc is inem corpus meum, hic is inem carex sanguinis mei, nobe aeternitis samenti mysterium pidi qui pro vobis et pro eo mortis ipunditor in remissionem peccatorum Deus sumo Salvador. Yan po. Palagi nyo pong iuna po ito sa tubig, tapos isunod nyo po yung orasyon. Sana po naintindihan nyo po aking paliwanag po sa araw-araw po na aking babagi po. Ito po yung orasyon pang pasuko sa masamang espiritu. Manalangin ng isang ama namin ang Panginoong mga sumasampalataya. Ito po yung 3 beses po yung orasyon po. At isip po sa tuktok na ipainom sa may sakit po. Napakagaling po itong ni San Benito po na nakipagkaloob po sa inyo. Ito po yung napakapangyarihan na ni San Benito na palagi pong ginagamit po ito pag nagtatawas po ako o papalayas po ako ng masamang espiritu. Pati sa mga sinapian po, maganda rin po itong gamitin. Ihip po lamang sa tuktok puyo. Tapos kunyo po sa tubig, painom nyo sa pasyente po, mawawala po yung kanya sapi po o masamang espiritu. Alis po talaga yan. Narito po ang orasyon po. Isunod ng 3 beses po. Badi retro satana nun guam swadi mihibana sun malakway libas ipinin bibas. Badi retro satana nun guam swadi mihibana sun malakway libas ipsi binina bibas. Badi retro satana nun guam swadi mihibana sun malakway libas binina bibas. Lubis po. Kaya ipo sa puyo ng may sakit at ipo sa tubig ipainom sa may sakit po. Asigurado pong lalayas po yung masamang espiritu. Narito pang orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay po. At shoutout po sa inyo pala. Maraming salamat po.